Hello mga kaibigan, welcome po sa ating channel. Ito po ang Pinoy Math Tutor. At para po sa ating pinakaunang video tutorial, ang i-discuss po natin ay isang basic lesson sa mathematics at ito ang 4 fundamental operations. We have 4 fundamental operations in math. We have addition, subtraction, multiplication, and division. I-define po natin sila, ano yung symbol na ginagamit sa kanila at magbibigay po tayo ng examples. Para sa una, we have addition. It is defined as finding the total by combining two or more numbers. Pinagsasama po natin yung dalawa o higit pang numbers or quantities. It is signified by a plus symbol, yung pong parang cross. For our example, we have 6 plus 2 is equal to 8. Ang tawag po kay 6 saka kay 2 ay addends at yung 8 po ang tawag natin ay sum. Yung sagot po ay sum kung tawagin. For subtraction, it is the process of finding the difference between two numbers or quantities. Kung kanina pinagsasama po natin, dito naman binabawas po natin. It is signified by a minus sign, yung para pong hyphen or yung dash kung tawagin. Example po is 6 minus 2 is equal to 4. What do we call 6? That is minuend. Yung pong 2, yung sinusubtract natin, ang tawag po sa kanya ay subtrahend. At yung 4, ang tawag po sa kanya, yung sagot ay difference. The third one is multiplication. It is known as repeated addition, paulit-ulit na pag-a-add. At ang symbol po na ginagamit dito ay yung X or kaya po yung tuldok na medyo mataas. At yung mga grouping symbols po natin, pwedeng gamitin yon sa multiplication, yung parenthesis, bracket, braces. Ang tawag po sa kanila ay times. Example is 6 times 2 is equal to 12. Ang tawag po kay 6 sa mga unang books, sa mga dating books ay multiplicand. Si 2 po ang tawag ay multiplier. At yung 12, ang tawag po sa kanya, yung sagot natin ay product. Ang tawag po kay 6 saka kay 2 ay factors. They are factors of 12. Ngayon sa mga bagong books po na lumalabas, hindi na raw po multiplicand yung unang number. Mas tama raw po na tawagin itong multiplier at yung pangalawa, ang tawag daw po ay multiplicand. Kasi kung i-analyze po natin yan, that is 6 times 2 ang basa. Ibig sabihin po ng 6 times 2 ay 6 na beses or 6 na 2 yung i-add natin. So ibig sabihin po 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. Or sa iba naman po kasi, ang pakahulugan nila sa 6 times 2 ay 2 6 na inad. So that is 6 plus 6. Sa bandang hulihan po ng ating video, pag-uusapan po natin kung alin ba yung mas tama or kung meron bang mas tama sa kanilang dalawa. Punta po muna tayo sa ika-4, ang division. So it means splitting into equal parts or groups. So hinahati po natin sa equal parts yung ating numbers. It is signified by a division sign. Ang basa po ng iba dyan ay divide. Pero divided by po ang tamang basa. So 6 divided by 2 is equal to 3. Ano po ang tawag natin kay 6? Dividend. Siya po yung hinahati. Hinahati sa ilan? Sa dalawa. That is divisor. At ang magiging sagot po, ang tawag kay 3 ay quotient. For our additional information ay sasagutin po natin yung tanong natin kanina sa multiplication. Meron po kasing tinatawag na properties of equalities and one of them is the commutative property of equality. It is only applicable to addition and multiplication. Sabi, sa addition po kasi, if A plus B is equal to B plus A. So kahit daw po pagbaliktarin natin yung dalawang ina-add natin, yung addends natin, okay lang. Ganon din daw po yung magiging sagot. Ganon din daw sa multiplication. Baliktarin man daw po natin yung factors, A times B equal din siya sa B times A. Check po natin. Sa addition, magbigay tayo ng halimbawa. 6 plus 2, pag binaliktad po natin, 2 plus 6. So 6 plus 2 is 8, 2 plus 6, 8 also. So parehas po silang nag-equal sa 8. So kahit daw po pagbaliktarin, parehas yung magiging sagot. So the commutative property of equality is applicable to addition. How about in multiplication? Example, 6 times 2 tsaka 2 times 6 kapag binaliktad. So 6 times 2 is 12, 2 times 6 is also 12. So parehas pong 12 ang naging sagot. So applicable ang commutative property of equality. Meaning kahit pagbaliktarin natin yung mga factors natin,
parehas pa rin po yung magiging sagot. Hindi po kasi ito mag-a-apply sa subtraction kasi halimbawa, 6 minus 2, pag binaliktad po natin 2 minus 6. 6 minus 2 is 4, 2 minus 6 is negative 4. So obvious po na ang 4 is not equal to negative 4. So the commutative property of equality is not applicable to subtraction. Hindi po pwedeng pagbaliktarin yung ating mga sinusubtract. And then sa division naman po, 6 divided by 2 is that equal to 2 divided by 6. 6 divided by 2, that is 3. 2 divided by 6 is 1/3. So obviously, 3 is not equal to 1/3. So the commutative property of equality is not applicable to division. It is only applicable to addition and multiplication. Kung babalikan po natin yung tanong natin kanina, alin po ba ang tama? Yung 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 o 6 plus 6? Siguro po, kahit alin na lang po sa dalawa. Kasi meron naman po tayong commutative property of equality na applicable sa multiplication. So kahit po magkabaliktad sila, parehas din naman po ang magiging sagot. So sana po ay may natutunan kayo sa ating lesson for today. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, nawa po ay mag-subscribe kayo. Ito po ay para sa mga estudyanteng nahihirapan sa math at para rin po sa mga teachers na hindi naman talaga math major pero mapipilitang magturo ng math ngayong school year at sa mga susunod pang taon. At please click the notification bell para po ma-notify kayo sa tuwing mag-upload ako ng mga video tutorials. Yun lamang po at maraming salamat.